Pwede raw gawing ebidensya sa International Criminal Court ang mga sinabi ni dating Pangulong Duterte sa Senado kahapon ayon sa abugado ng mga biktima ng war on drugs. din ni Sen. President Cheese Escudero, under oath ang mga sinabi ni Duterte, kaya pwede itong gamitin laban sa kanya. May report si Sandra Aguinaldo. Itong sa right side ko, puro commander ng death squad dyan because they were police directors handling the uh, controlling crimes in the city. So, pag magsinabi mong death squad, it's a very loose term. I think he's just joking, sir. Kung si Senate President Cheese Escudero ang tatanungin, hindi dapat iturig na biro ang mga naging pahayag ni dati Pangulong Duterte sa pagdinig kahapon ng Blue Ribbon Committee. Lahat ng binitiwan niyang salita kahapon ay under oath, pinanumpaan at uh, sinabi niyang yan ay totoo sa abot ng kanyang uh, nalalaman na pwedeng magamit kung sa kasakali pabor o laban sa kanya Bukod sa pagkakaroon umano ng death squad sinabi rin ni Duterte na pinayuhan niya ang mga pulis na hibukin ang mga kriminal na lumaban A civilized society does not operate that way sabi ni Senadora Riza Ontiveros, sana ay seryosong i-review ng Department of Justice at International Criminal Court o ICC ang maraming pinanumpaang pag-ami ni Duterte. Dapat daw managot muna si Duterte sa batas ng tao bago ang parusa ng impyerno dahil inako naman niya ang responsibilidad sa madugong war on drugs. Ang ilang kaanak ng na mga napatay sa drug war, pinag-uusapan na raw ang posibleng legal na hakbang. Kasunod ng mga pahayag ni Duterte. Okay tingnan no ng, uh, Department of Justice o ng mga NBI uh, na katarungan sa mga pamilya. Tingin naman ng isa sa mga abogado na mga biktimang dumulog sa International Criminal Court admissible o pwedeng tanggapin ng ICC ang mga sinabi ni Duterte. Dalawa lang naman ang tanong dyan, is it relevant Is it material? Relevant? O um, kadikit ba? O, o may relasyon ba yan doon sa pinag-uusapan na investigasyon sa ICC? Yes. toko sa war on drugs ni Duterte. Material. Um, importante ba yang uh, um, iharap sa ICC? Yes kasi ito na mismo yung mga sinasabi niya. Ayon sa ilang miyembro ng Quad Committee ng Kamara, maituturi ang mga payag ni Duterte na crimes against humanity. Pero mas mainam daw kung korte sa Pilipinas ang ahawak sa kaso. Pag si OJ nagsabi na mayroong prima fase evidence na dapat siya ay ma-prosecute at ni charge ng court dito, hindi na siya papatawag ng ICC. Sabagat so, mayroon na rito tinatawag na na proper judgment ang ginagawa ng Atin bansa eh? And, hindi ako pabor dyan sa ICC. University. Now, kung magpa-fail po ang uh, DOJ on doing their job on this matter, then the more na ICC will uh, uh, take cognizance. So I, I think it's really up to the DOJ to do their work. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang Department of Justice ukol dito. Sandra Aguinaldo nagbabalita para sa GMA Integrated News.